Mami Tumbong po, meron pong kasamang bola-bola, tsaka sinasamahan din po namin ng utak ng baboy. Kung gusto niyo po mag-order ng bungo po, yung may lamang utak po, bibiyakin po sa harap nyo para makita niyo po na sure na maayos po yung laman and malinis. 50 pesos lang po kung bungo lang po. Yung asadong tokwa saka asadong isaw po, minsan pinagsasama namin, pero minsan pinag-iiwalay po kasi meron pong ayaw ng iba na magkasama. Masarap po yung isaw tokwa namin na inasado kasi malinamdam po talaga yon. Sa sauce pa lang nagme-melt na po yung mga labi na sa mantig. Kaya po malasa yung sabaw namin kasi po pinagpapakuluan po yun ng mga buto-buto ng baboy. Pinaka nagpapalasa po talaga yung utak ng baboy, yung bungo po. Siya po talaga yung nagpapalasa sa Mami Tumbong namin. Ayun na po ang humusga kung matitikman nyo naman yan eh. Hindi naman po sila babalik at babalik rito. Hindi po kami tatagal ng 3 dekada siguro kung hindi naman po siguro okay ang luto natin. Sumasarap ang pagluluto natin siguro sa masarap din na pagsasama. Walang galit, masarap magluto ng masaya. Okay lahat kami para maayos ang luto. Yun ang nagpapasarap para sa akin. Dito sa Tondo, kaya siguro maraming dumadayo kumakain. Kahit dikit-dikit po ang tindahan dito. At masarap po ang mga luto namin dito. Ultimo mga katabi namin tindahan, ganun din po. Kaya dinadayo po kami rito. Kumbaga magsisimula po kami ng mga alas 5, halos pare-parehas po kami may tindahan. Nagtatapos kami ng mga tanghalian, ganyan. Itong lugar namin na to, hindi lang po sa akin, pati po yung mga katabi namin, ganun din po. Masarap din po, kaya po pare-parehas po kami ng hanap buhay dito. Nga pala si Lolita Galope, original na may-ari ng eatery. Nagsimula ko nung maliliit pa yung mga anak ko. Pinursige na namin magtinda hanggang sa lumaki sila, mag-aral, mag-college. Yan ang pinundar namin hanap buhay. Hanggang sa nag-pass away nga siya nung edad na 67. Kami na ng anak ko ang nagpatuloy. Maganda rin nakita yan, talagang pagod, no? Gabi pa lang inaayos na namin yan kung anong lulutuin sa madaling araw. Tapos namin magtinda, natutulog na kami. Sa mga suki ko, huwag kayong magsawang bumili sa amin. Lalo pa namin sasarap ng aming pagluluto. Punta na lang kayo dito sa Santo Niño Street. Makikita nyo ang tindahan namin sa mahabang lamesa. Pag natigman nyo ang aming tumbong soup, talagang babalik-balikan nyo. Ako po si Diana Lynn Panlilio. Anak po ako ng owner na si Lolita Galope sa aming munting karinderya po. Ang tinitinda po namin sa umaga yung Mami Tumbong po na bestseller nila Nanay Lolita, saka po yung asadong isaw tokwa, bopis po, tsaka yung lechon. Doon po lahat nagsimula yung business namin. Yung nagkaisip ako, gano'n na po yung nakita kong mga paninda rito, yung Mami Tumbong, tsaka yung asadong isaw po, tokwa. Sa pagkakaalam po, parang sila yung unang nagtinda ng mga gano'n, Mami Tumbong po, tsaka ng isaw. Yung una ay nang tinda nila talaga, 3 klase lang, bopis, isaw, tokwa, saka yung Mami Tumbong lang. Eh, yung ganitong hanap buhay po, nakakasakripisyo po talaga kasi talagang mapapagod ka. At the same time, mag-enjoy ka rin kasi maganda rin naman po yung kinikita mo, napoprovide mo yung gusto ng mga anak mo. Sa umaga po, ang tinda namin yung torta, Mami Tumbong, isaw, marami po isda kasi marami pong mga senior din na mahilig sa isda ang gusto. Kahit ganito pong mainit yung panahon, gusto po nila natitikman yung Mami Tumbong namin, lalo na po sa umaga kasi po, ayun po yung nagpapabuhay ng dugo nila, yung pagkain po sa umaga ng Mami Tumbong. Kumbaga, ang biyenan ko kasi ang unang may hawak ng tindahan na to, yung lalaki. Siya yung talagang nag-ano nito. Pag wala lang akong pasok nun sa trabaho, pinanonood ko siya hanggang natutunan ko. Tapos yung tatay ko rin kasi chief cook sa barko. Kumbaga, naturuan nila ako hanggang namanan namin sa biyenan ko, tinuloy na lang namin. Kumbaga, dun lang ako natuto sa kanila ng pagluluto. Nakapagpatapos na rin ako dahil sa pagtitinda dito. Panganay ko, graduate na ng college. Isa, graduating na rin. Kumbaga, dito na namin nakuha lahat yung panggastos namin sa araw-araw. Kumbaga, kaya binabalik-balikan tayo siguro. Hindi naman tayo perfecto magluto. Maaring siguro masarap. Hindi natin pare-parehas ang panlasa ng tao. Pero sa akin, kaya siguro binabalikan. Alam na natin yun, di ba?
mga suki ko, nagpapasalamat ako sa pagtangkilik nyo sa aming paninda. Sana hindi kayo magsawa. Araw-araw pa rin tayo magkita. Salamat sa pagsuporta sa hanap buhay ko. Makakasa po kayo na lagi po namin bibigay yung malinis na pagtitinda at magandang serbisyo na binibigay namin sa inyo. Punta lang po kayo dito sa tindahan namin pag gusto niyo pong makatikim ng asado, isaw, and mami tumbong po. Yun po. Eh, malambot na. Magkano po ba isang order?